Oh. Game. Game agad, game agad. Nak. So, bago natin yung game mga Aji, gusto ko muna pakita sa inyo yung galaw ng gagamba para makapili kayo, no? Ito yung itim. So, ito yung itim. Yan. So, siya yan. Siguro lamang lang ng unti ng yung tigre. Ito naman yung tigre, oh. So, pakita natin sa inyo paano gumalaw. So, ito yung tigre. Okay, game natin. Game. Huwag na natin patagalin pa. Game na. Uy! Uy ka! Uy ka! Patay yung itim ata. Nako. Nalikuran yung itim. So, sana pumalag pa. Nahuli ka agad siya ng tigre. Nalikuran yung itim, no? Stick kasi yung kinagat. So, isahan pa natin. Ako! Ako? Yun na. Ang lakas kasi ng kapit ng tigre sa kanalikuran to. Medyo natanggal yung tapang, no? Nalikuran. Harap, harap. Wala na talaga. So, isa na lang natin, no? Try pa nga natin. Parang gumugusto pa tong itim, ah. Hop, harap, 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 harap. Hop. Wala, kaya na. Wala talaga. So, yun. Pumartida na, nakatalikod pa yung tigre. So, laglag pa rin yung itim. And yun lang mga Aji, sana nag-enjoy kayo. So, hindi talaga kinaya. Matindi yung tama ng itim mo. Ito yung itim mo. Ang dami niyang tama. May sa likod, may sa parang pusod banda. So, yun, oh. Stroke na siya. Tingin ko na stroke na to. So yan, pareho naman sila na stroke din, nadibdiban. Ito, sugat niya sa gilid, oh. Dito sa paanan niya, diyan. Ang laki ng tama. Tapos ito naman yung tigre. So, yun lang, sana nag-enjoy kayo mga Aji. And God bless sa inyo lahat. Maraming salamat po. So yo, Gambino pa din. Nakita nyo naman sa title, no? Bundat versus yung payat. Yan yun. Halos magkamuka, parang magkapatid. So, lamang lang nung payat. So, medyo mahaba lang siguro siya ng konti kaysa doon sa mataba, no? Pero kasi gusto ko lang makita kung lalaban ba yung ganito katabang gagamba. Kasi parang manganak na, pero hindi ko siya napakain ng almost magti 3 days ata. So, tubig lang. Ano natin ng tubig. Tapos asukal, honey. So, tignan nyo naman, ito yung payat, oh. Ito yung payat. Yan. Medyo lumang gagamba na natin. Ito yung mataba.
So, game natin. Huwag natin patagalin pa. Pili na kayo. So, yun yung picture. Yan yung picture. So, pakita nyo na sa katabi nyo. And maumpisahan po natin. So, unahin natin yung payat ilagay, no? Kasi payat siya. Kailangan advantage siya. So, ito naman yung mataba. Ito yung payat. So, sa paa, halos same lang to. Game. Game agad, game agad. Nako. Parang pinagkain lang ng mataba Bobelga, bobelga, bobelga. Wala na. Wala. Hindi nakapurma yung payat. Pero malakas yung binti ng payat Kaso hindi nakapurma. Wala talaga. Sinalo, hinedshot. Yan o. Sabi naman to si Bubelga. Tinapos agad ni Bubelga, no? Yan yung bundat. Napakabilis lumaro. Hindi ko in-expect na ang bilis gumalaw nitong bundat na to, Ang lakas. Bilis. Ito, tabi na natin to. Kasi panalo na. Yan. Bundat na bundat. Wala, parang ano lang Pinudtrip niya lang yung payat.